So yeah, mga kakabsat, we're here. Mga kakabsat. Ready na ba kayong makita yon? Hi mga Jura! Gising na. Yeah. Wake up. Let's go to the farm. Gising na. Saan tayo pupunta? Sa farm. Anong farm? Wala kang farm. Vegetables. Wala kang farm. Ayun na. Parang may ulam tayo. Wala na tayong ulam, oh. Wake up, Jura. Jura Boom. Good morning, Jura Boom. Morning, Jura Boom. Son. Many minutes later. So, what's up guys? Ginising ako ni Madam Eileen dahil daw pupunta kami ng farm. Naantok pa ako. Mag-ano na kami. Pipiking. Pipiking ng gulay. So, update ko kayo mamaya. Maliligo muna kami at magre-ready. Alright. So, nandito na kami mga kakabsat. So, ang daming sasakyan na naghihintay sa farm. no! So, ito yung farm. Ay, si Dominic na naman. Kasama na naman namin. So, ito yung farm na pupuntahan namin. Close pa. Dress mo na lang ako ulit. Hindi na ako mag-vlog. 1 hour later. So, ayan mga kakabsat. Papasok na kami. Ito lang may dalang paper. So, yung mga pila nandun. Ako mag-i-story lang. Haba pa ng pila. Ay, ka na lang. Sanitize natin yung vlog. Ayun na. Gloves na. May gloves pala nabibili. May gloves naman tayo. Panggal ko na. Panggal ko para bigyan ako bago. Ay, mga kakabsat. Ay, mga kakabsat. Temperature, man. Manong, hindi na may kita. So, yeah, mga kakabsat. We're here. Mga kakabsat. Ready na ba kayong makita yon? Yeah. Hindi, gusto ko yung long view. Yan. Long bean.
Ito yung farm namin. farm ko na. Picture ako kayo. Many minutes later. So, ayan, bitter melon. Meron sila. Tapos, skinny hot pepper, saluyot, sweet peppers, and skinny sweet peppers, okra, saka long bean. Yan ang mga tanim nila dito, mga kakapsat. So, ang dami ng tao na namimitas. So, ayan o, long bean, man. Alam mo ba mamitas? Hindi. Ha? Hindi, yung kasama ko. Ito, oh. Ito. Ayan, mga kapsat. Nakakuha ako ng talong. So, hanap pa tayo. Feeling ko wala na. Sa dulo na. Nakalayo na sila. Andyan na. Dami-daming tao. So, can you look? Wala pa. Hindi mo si Nikki. Si Nikki, man. Kung ano na lang pinipitas. Asa si Madam Eileen? Ayun na si Madam Eileen. Ayun na si Madam Eileen, man. So, ayan mga madam. Ang dami niya na nakuhang long beans. Yan. Selfie pa more. Na? Dami mo nang kinuhang long beans. Naluto din yan. Makakain mo ba yan? Wait. Oh, okay na. So, ayan na mga kakapsat ang nakuha namin. Ay. So, ang dami ng tao dito. You see? Sobrang dami na. Ito man bitaw ah. Masarap yan sana. Tagtaran mo ng luya sa sibuyas. Ito lalagay ko sa sinigang. Oh, ang dami wa. Ayun. Tingnan mo naman itsura ko, di ba? Wait lang. Dami ah. Saan mo yung inano? Ano yung video yan o picture? Pa-picture na kita. Pupunta ako sa ano. Saan kayo? Ay,